Hindi kumalat yung ink sa pigment. Dito sa dye, natutunaw na yung tutunaw na yung ink. Humahalo na sa tubig. Sa pigment, hindi. Nag-smudge man siya pero hindi ganun tulad sa tulad sa dye. Yan yung big difference ng dye ink at pigment. So, kita nyo na po kung gaano natutunaw yung yung dye. So, pag dating sa module, tsaka yung mga importanteng mga documents, yung mga agreement, yung deed of sale, at mahalagang dokumento, mas maganda na i-print sa pigment para pag napatakan ng tubig hindi kumakalat yung ink. So sana po may natutunan kayo dito sa channel ko. Kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe, subscribe nyo na po at pakipindot na rin po ng bell button. So sa susunod po gagawa po ako ng medyo mahabang video. So ngayon ito lang muna po dahil marami pa po tayong ginagawa.